Baby. Hi, Dwayne. Hi, Dwayne. Who's that? Hi. Say hi. Ang babae si Dwayne, no? Masama ba ulit ka pala din? Wow. Who's that? Oh. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Oh. Wait. Kumakain ako, pagdating ako. Alam na Tita Mercy? Kumakain ako. Alin? Yung kay ano? Hi. Yung kay Roy. Oo, ata sinabi ni Mami. Ano yan? Ano yan? Pang-birthday ko sa'yo. Sandali nga. Ano yan? Oh. Kaya yun. Sakit? Awi? Ah. Sakit.